Ayan, update lang po. It's update lang, update. Dahil naghihintay kami ng driver, pupunta kami sa bahay ng kapatid ng amo namin sa Beaufort. Kasi wala kaming net sa aming pupuntahan. So, wala rin akong Premiere, walang ma-upload, hindi pa nakapag-edit. I'll try this to streaming. Hello, Live with MTV. Hello. Thank you for coming. Try lang ako, nag-try kasi. Alis kami mamaya eh. Hindi ko alam kung may net sa pupuntahan namin. Thank you for coming. Raman TV present. Madam ka dyan. Thank you for coming. Thank you. To viewers. Thank you guys. Salamat sa pa-thumbs up. 30 minutes lang ako nag-try. Thank you sa pag-bell mo, Live with MTV. Thank you. Nakapasok ka kaagad. Thank you very much, Raman TV. Hello. Ay, thank you. Live with MTV. Thank you. 30 minutes lang ako update lang kasi wala akong pang premiere, wala akong naia-upload na video. 3 viewers, thank you po. Sino kaya isa? Raman TV. Raman TV. Si Kalasahan Vlog yata to. Tama ba? Sige, okay lang. Okay lang, Raman TV. Thank you. 30 minutes lang update. Sabi na nga ba si Kalasahan to.
Nag-iisip ako, sino ba yun? Sino kaya yung isa? Thank you. Kaya pala tatlo. Uy, thank you very much. Babawi ako ng Monica na ba? Life with MTV. Dalawa pala yung gamit niya, kaya tatlo. Thank you naman. Super supportive. Ang bait. Thank you. Ikaw din pala yung isa. May kalasan, baka may work ka. Update lang yung live ko. Kasi pupunta kami dun sa ano. Hindi pa host. Ilan lang watch hours mo? Kasi yung mga piniplay ko, yung isa malapit nang ma-monetize. Dahil gumamit ka ng dalawang account mo, bibigyan kita ng play. Pero hindi ngayon kasi for sa bahay ng amo ko. Ngayon, Live with MTV. Mapinas ka ba? Naka-phone lang kasi ako. Bisitahin ko nga yung channel mo mamaya. Okay. Ah, ayan pala yung main mo. Okay. Sa Netherlands. Okay, sige, bibisitahin ko yung main mo mamaya. Netherlands, part na yan ng sa US. US, tama ba? Hindi kabisado. Europe. Okay. Europe pala. Sige, magpe-play ako ng... Pero ano, next... Pag gustong makita yung piniplay ko sa'yo, ipopost ko lang sa ano ko, yung Facebook page ko. Kasi i-play kita. Hindi man everyday, pero mag-play ako sa'yo. Ay, hello, sis. Nanang Kawaguchi. Thank you very much naman, sis. Sige, saglit lang ako, sis. Update lang to. 30 minutes kasi wala akong na-upload na di na makapag-premiere. 30 minutes lang to. Hindi ako magtatagal. Salamat sa pa-thumbs up mo, sisi, na Kawaguchi. Live with MTV. Sa Japan naman yan, si Nana Kawaguchi. Japan. Sige lang, sis, matulog ka na. Thank you. 30 minutes lang ako. Ay, si, nakakaya. Thank you naman. Thank you very much. Nakakaya naman, sisi Koy. Thank you. Salamat. Congrats din sa'yo kasi monetize ka na. Nung di pa nga ako namomoni, ang dami kong na-upload. Tapos nung na-monetize ako, ayan, nahihirapan na ako Tsaka wala na ring masyadong bagong pinapaluto yung amo ko eh.
Thank you very much, sis. Thank you, thank you. Salamat host from Life with MT. Oo, dun yan sa sa ano ko, sa Facebook page ko na M10 Vlog din. Ipo-post ko dun yung ano ko, pag-play ko sa'yo. Kasi yung inaalagaan ko ng mga watch hours, 6 sila. Tapos minsan nagpe-play ako sa iba ng kasi need din ng video yung madalas ko nakikita sa Premiere ko na hindi pa monetize. Nagpe-play talaga ako. Buti nga ikaw sis meron. Ako meron sa sa CP kaso busy. Hindi ko ma-edit. Una na ako Morlog ha, 11 p.m. Oh, sige sis, maaga pa kasi dito. 4:51 p.m. pa lang dito. Sige, salamat. Good night sa'yo sis. Alam ko pagod ka. Pagod pa. Ay, Rainy Vlog. Update lang to kapatid kasi wala na akong ma-premiere. Hindi ako pwede magpakita, Rayby, kasi andito ako sa loob ng bahay. Tinitignan ng amo ko yung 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 account ko, mahuhuli ako. Live with MTV, thank you very much sa pag-stay. Hirap kaya mag-edit. Ako naman sis kasi yung aking ginagawa ko sa KineMaster, dire-diretso ko lang siya yung pagkakasunod-sunod ng video. Ayun, tapos 'pag may puwedeng i-cut ko lang, intro, outro. Sige lang Rayby, thank you sa pa-thumbs up mo. 30 minutes lang ako Rayby, update lang. Oo sis, mahirap talaga mag-edit, eh. Ay Prince, hello, hello Prince. Ano lang Prince, 30 minutes lang ako. Update lang kasi ilang days na ako walang premiere. Sige lang Rayby Vlog. Oy, diyan din si Leru. Thank you, thank you. Salamat sa pa-thumbs up niyo. Saglit na saglit lang ako, pang-update lang kasi 'pag dumating yung driver, aalis na din kami. Salamat sa pag-stay. Salamat sa pa-thumbs up. Miss you all daw from Ravy Vlog. Yan, love you diyan Denzel. Uy, Kalyor, hello. Thank you sa pagbisita po. Update lang ako, Kalyor. 30 minutes lang 'to or 'pag dumating yung driver, mag-a-out na din ako. Diyan Denzel, thank you. Ingat ka rin. Gabi na diyan, ba't di ka pa natutulog? Magte-10 na diyan sa Pinas. Tulog na ang beauty. Kumusta, Kalyor? Ay, ah, Kalyor. Thank you, thank you. Pampa Pampa-good vibes. Hala, uy, ang dami ko ng utang, promise. Ang dami kong utang. May pakulay. Oh, sa Team TSF yan. Mabait yan. Diyan Denzel, dikitan mo din si Kalyor. Carry lang, ma'am. Sige lang. Kalyor, Pampa-good vibes. Dami ko utang. Thank you naman, thank you.
Minsan po mag-LS diyan Denzel True. Yan, TSF yan si Calyor. Team TSF si Calyor, si Rayby Vlog, at saka si Nana Kawaguchi, yung nagpakulay sa taas. Si Nana Kawaguchi, dyan Denzel, sa Japan yan. Tapos itong si Life with MTV, tikitan mo rin sa Netherlands naman siya. Ang bongga. Dikitan mo yan, si Nana Kawaguchi, Japan, si Life with MTV, Netherlands. Si Calyor yan sa Pinas yan. Si Calyor, tsaka si Rayby Vlog, team ko sa TSF. Si Rayby Vlog nasa Saudi. Pero pauwi na yata. May kasabay ako nag-LS eh. Si, ah, si Mama Jer. Kasi nag-update lang ako. Kasi di ko alam kung may net ako mamaya dun sa pupuntahan namin. Naka-video ang dalawang account ni ang account ni MTV, isang laptop tsaka CP ang gamit niya. Ayan, oh. Yan din, di kita mo si Live with MTV from Netherlands. Ang bilis ng oras, naka 16 minutes na pala ako. Live with MTV, thank you talaga. Super thank you, appreciated. Sige, maasahan mo yung play ko sa'yo para sa iyong watch hours. Sa Imtin Vlog na Facebook page ko yan, ipopost ko. Every time na ipi-play kita, doon ko ipopost sana. Yung kasi mga piniplay ko minsan, nakakalimutan ko na yan i-post. Pero pinapasa ko sa kanila sa Messenger para nakikita nila. 4 million people, thank you. Dalawang account ni Live with MTV. Si Calyor and Jan Denzel. Salamat ho, spiritual help. You're welcome. Oh, makikita mo dun yung promise. Dati talaga ako, nag-sponsor talaga ako ng 10 hours play all dun sa sa watch hours racing nila nila Dada Chin. Kaso yung internet kasi nagluluko. Thanks, Doc. Stay at home. Stay at home din, Calyor, kasi dyan sa atin sa Pinas, papadami daw ang positive. Nakakatakot. Pero malapit na din ako makauwi. Mas gusto kong kasama yung mga anak ko. Calyor, thank you very much sa pag-stay. Mag-LS ka po one time. Taon mo Friday, Calyor, para sasamahan kita. Kasi Friday, umaalis yung mga amo ko. So, free ako na mag-stay sa LS. Calyor, September 18 na may parapol ako. Sana makuha ka. Ano po yung kasi birthday ko ng September 16. Kasi September 16 kasi Wednesday, kaya gaganapin ko siya ng Friday. Oo nga, medyo dumadami. Sige po, Friday. Anong araw ba ngayon? Kasi amo ko umalis ngayon, kaya eto, naghihintay kami ng sundo ng driver. Okay, Friday. Sige po, sige po. Ingat po dyan kasi dumadami daw talaga ang bilang ng positive sa Pinas. Doon sa amin doon, pero medyo malayo konti. Sa pangatlong baryo kami. May dalawa na positive. Kaya nakakatakot yung mga bata.
In 20 minutes, 5 PM na. Thank you sa nag-stay. And Life with MTV, promise yan. Promise ko yan sa'yo. Para sa iyong watch hours. Kasi 30 minutes lang talaga ako. Ang bilis ng oras, 20 minutes na. Yan, in 10 minutes, mag-out na din. Ay, naka-premiere ang Prince. Kaya nag-out. Mahaba na may premiere ni Prince. So, isasakto ko na 30 minutes yung live ko. Saka na lang ako pupunta sa kanyang premiere. Premiere break, birthday greetings. Live with MTV, 8 minutes na lang ako Kalyor, 8 minutes na lang po. Walang magawa yung tuwad. May tuwad pa? Oh my goodness. Wala na nga akong viewers. May tuwad pa. Marami akong kasabay na naka-LS kasi. Tapos naka-premiere pa, nag-pop up sa akin. Kaya mulay tuwad Kalyor kasi nakaharap yung yung ah, yung SC ko. Dalawa kahit walang views. Ayan. Thank you, Life with MTV Ilang minutes na lang. Oo nga, Kalyor. Hayaan mo lang kasi. Kasi nagtataka siguro sila. May, may nagpakulay tapos wala namang views. Ba't kaya may mga ganyang tao? Napadaan lang nag-thumbs down pa. Oo, Life with MTV, di talaga yan maiwasan. Nung nagpe-premiere ako sa isang araw ng 2 beses, nung naghahabol ako ng oras, 2 beses kasi ako mag-premiere. Naku, ang dami kong tuwad talaga. Ang dami talaga akong tuwad. Tapos may nagsalita sa premiere. Siguro, baka tinalaban siya. Isang ka-GC ko din sa What's Our Racing. Nagsalita kasi siya. Ayun, nung sumunod na day, meron pa rin kasi nakaset na siya mag-start na lang. Nung pangatlong day na premiere ko, ayun, nawala na yung tuwad. Grabe, wala naman views kung nakita ni Kalyor. May ganyan talaga, hindi maiwasan yung ganyan. Ba't ako naglagay ng tuwad sa mga pinupuntahan ko, premiere, mga video. Kung ayaw mo, di wag ka na lang mag-like, ganun. Pero pinasok mo, so naging views pa din. Oo, sis, nung kasi naghahabol ako ng oras sa isang araw, 2 kasi ang premiere ko. Kaya ang daming tuwad talaga. Tapos yung nagiging views ko, ah, yung mga viewers ko sa premiere umaabot kasi ng 25 mahigit, ganun. So, thank you. Nagpapasalamat din ako kasi kahit na may mga nagtutuwad sa mga premiere ko dati, maraming nagpupunta sa nagbe-view. Oo, okay lang ang pagtuwad nila kasi dagdag views natin yan. Salamat din kasi kung mag-stay sila ng seconds, dagdag pa sa watch hours. Mahalin daw natin nag, yung mga nagbabaster na ganyan.
Oo, wala namang problema kung magtuwad sila diyan kasi 'di naman 'yan affected sa channel natin. Dagdag views kaya sila. Kay Mama Bing nga ini-SS pa ta's po-post niya sa FB. Sabi ko, "Hayaan mo lang 'yan Mama Bing kasi wala 'yan magawa." Natawa ako sa mga nagtuwad talaga, uy. May nag-send na ng premiere, wait lang 10 minutes pa naman mag-start premiere 'no? Eh, 5 minutes na lang ako, ay 4 minutes na lang ako, eh. Sakto ko lang na 30 minutes. SS ko nga muna yung main account ni ano, Life with M. Yan, para makita ko yung profile mo. Kalyor. Kalyor, okey na ayun na, eto na yung driver, mag-out na po ako, Kalyor. Thank you naman, super. Much appreciated, Kalyor, appreciated too much. Thank you, thank you. So, Life with MTB, Kalyor, thank you very much kasi andito na po yung sundo naming driver. Mag-a-out na ako, bye-bye. Thank you very much talaga. Bye-bye, bye-bye. Mag-a-out na ako. Thank you. Sige po, thank you.